I need you more and more. You turn me inside out and you show me. Kain tayo, guys. Kain tayo. Isikip ng kainan natin. Dakos. Asa din ito? Oy, kain na. Manok. Kain tayo. Mm. May green. Green mango. Green yung ano, pero yellow yung loob. Matamis pa. Ubos na yung kanin ko. Ito, hindi pa pakunti pa. Dot-dot muna bago kumain.
Ano asinan ko? Milon. Milon. Ano ba to? Pakwan. Limon. Aw. Pasensya na, mas maliit yung space ng kinakainan namin. Walang space. Walang space. Visit ka, di mo sinabi niya may video ka pala dun. Hi, hello to all. Blower. Aywa. Kanina pa ako nasunod, hindi mo nang alam. Hindi, akala ko dyan sa harapan mo. Dyan naman pala sa harapan ko. Iwanan na natin din. Ayaw niya yan. Anong ayaw? Ayaw niya. Bakit? Manok nga. Saan ba dito yung ano? Yung pakpak ko, ba't nawala? Diyan no, sa akin. Ito. Paborito mo yung pakpak eh. Yung pili yung... Dalawang pakpak na kain ko. Isang paa. Alam mo gusto mong pakpak, hinapag-una mo kuha, kinuha mo na. Dapat sa'yo yung kabila, sa akin yung kabila. Ano yan, lilipad ka? Di ako lilipad. Ano yan? Makasari, lilipad lahat ng kasama ko eh. Ano ba, lilipad ako na mag-isa lang yung pakpak, makalipad kaya ako. Nasa akin nga yung ano. Agawan kami sa pakpak guys. Makasarili, lilipad, di ako lilipad. Sumakay ka na lang sa akin. Lilipad kita hanggang dulo. Hanggang sa dulo ng mundo. Aywa. Paglalaban kita. Sana all. Ay, kabayo nahulog. May isang manok ko doon na ano, yung kapon. Yung ayaw niya yan, and doon, yun yung sa kanya. Tigran tayo din. Hmm? Favorite na yan. Gusto niya daw nga yung luto ko. Sabi niya, sabi niya magluto ng musbos, puti yung bugas. Puti yung kanin, hindi tulad sa'yo na may kulor. Hindi ko naman kasi nilalagyan ng ano eh. Hindi mo ginigisa. Hmm. Kita mo sila mahilig sa mga may kulor-kulor.
Ayaw nga nila yung mantika doon. Ayaw yung mamatika, pero gusto nila yung may daming kulay. Kita mo yung mga pagkain nila yan. Mga chicken curry, ganyan. Meat curry. Ano ba ito? Sila naman nagsasabi doon. Ang gamit ang luto. Ang gagawin ko sa ano. Parang kalami yung kain ko sa manok yun. Kung sa tatimi lang yun. Ang pagkain naman doon, oh. Ayaw niya rin yung ano, tira-tira. Yung bago yung gusto niya. Anong kainin niya? Manok, karne? Ay, ano ko lang. Alam niya karne yun ano? Hindi niya man nahalo, oh. Wala muna ako diet dito, bakasyon ko. Pag-uwi. Pag-uwi na pag-diet. Dami kong kain. Palagi kayo naiwan sa bahay niyo, di kahit ikaw lang ang isa, pwede ka maka-vlog doon, ikaw lang. Diyan ka ng video na 30 minutes, diretso post. Facebook sa ano mo. May nakita yung mga ano, sili, ubos, madunot. Pose knock me humane guys. Thank you for watching.